Mga na. Yaman na. Oo, pa ito ang gaman-yaman tamangan makanyan. Magkain kilo na ning abiyas ngayon eh. Mahal na. Mahal na eh. Siguro makakain. Nanti mo yung abiyas na yun eh. Tsaka magkano kaya yung kilo? Mga 65 na yan. 65? Dati mo sa 50 plus yan. Oo, maaari na pala makipangan kim panahon na yun. Ang gangin mong aslam makanyan. Kamal na nangyayari yan. Gato puti. Aba? Unong din may palara. Nakamaling lara yan. 300 din kilo. Ay, Dati tama. nga, medyo may baba na eh. Pero malya pa rin. Hindi pa kanya ng panahon ngayon. Kaya lalong noodles. Yung makanya, yung... Wala na nga mura ngayon eh. Pati noodles. Magkano yung noodles ngayon eh? Palo ko, 13 yan siguro. Tunekin 19, 18. Ngaya, kumanya kung may... Lalo nito yun. Ngayon muna ako nga 10 pesos ngayon ni Metong Apak. Rimes. Kaya ka lang, 15. Si mga yan, aluya laman. 12, mga yan. Oo, aluya laman mo yan. Kape na ako. Ano, ikape ka na din. Aliko ba? Diyos ko, imong kape. Tinasda na naman nalaga. Magkano nang yan yung kape? 40 na yata itong Metong Malatimaan. 25 grams. Ay, 40 na eh. Ngayaw ako makipagkape. Magdanom na akong mapalik. Indanom yan, balo may tamagalon mga yan. 25 na eh. 25. Oo, danom niya O, pa ito. pinali mo, ginamit kang gasol. Ah, wait, lalo yan, mali. Ma, numano. Ikaw naman sa'yo, mga anak ko mong gabon. Mamaling ka po eh. Diyos ko po, ano kaya dapat kong kanan? Paninyang mali sinabi na rin tayo.